Good morning! Tapos na naman yung mahabang pahinga natin na 1 week. Ayun, back to basic na naman sa number 1 na pangangailangan ng tao mga guys. Ang maghahanap ng kwarta. Umpisa na naman ang laban ng trabaho na naman. Yung next na mahabang pahinga natin sa August pa. Yung summer holiday. Okay, let's go. Bakbakan na naman uli. Ganito lang ang buhay natin dito. Laban sa trabaho para sa bayan. Woohoo! Yan, magtatanim na sila ng palay dito guys. Magtataginit na kasi. Ayun yung mga palayan. Inararo na, tapos nilalagyan na ng tubig. Ng hangin sa umaga. Green na pati yung mga puno. Yuhuu! Good morning! Ayan, ito yung mga dinadaanan ko dito araw-araw. Okay, tara, pasok na tayo. Bye-bye!